Hi guys, welcome back to my channel. My name is Adam Maglipsana, your comedian. So for tonight, guys, ay magsi-celebrate tayo sa birthday sa pag-abot natin ng 500 subscribers. So salamat sa mga sumusuporta sa akin. So ito na yung cake ko, guys. Happy 500 subscriber! Happy 500 subscriber! Happy 500 subscriber! Happy 500 subscriber! Wow! So, ito yung cake. Tingnan nyo, guys. Ano na siya, guys? Ano siya na tutal siya sa kanila. Siyempre, hindi lamang cake ang inahanda ko, pati na rin barbecue. Siyempre, dapat may kakainin tayo sa celebration natin. Ayusin ko muna yung mo. So, ito yung cake ko at ito yung handa ko. Okay. So, let's eat. Oh my gosh. Nanghinaw na ako, guys. Kanina lang. Lapitol po ang mama, guys. Idol niya si Lapitol po. Lapitol po ang mama, guys. Barbecue. So, salamat guys kasi nakaabot na tayo ng 500 subscriber. So, sa mga hindi pa na-subscribe dyan, subscribe na kayo. Ang init. Alam mo kasi guys. Pagkalag-kalag pa din yung kandila eh. Pagkalag-kalag pa niyo, unang tuig. Pagkalag-kalag pa guys. Ang kandila. Oh. May cake tayo guys. Ano ba? Yummy. Yung sa iba, may patunog-tunog sila. Yung mga crunchy-crunchy, yung mga ASMR. Ako meron din tunog-tunog. Yummy. Ito yung isaw. Kinain. Bagay my cake. Mahal yan. It cost naghalaga yan ng 7 million. 7 Jesus lang yun guys. Malapit na ako matapos. Malapit na ako sarap. Going to eat our cake. Yung sa mga Korean guys, susubo yung malaking. So tapos na ako kumain guys. So lilipitin ko muna itong
pinakainan ko kasi baka mapagalitan ako ni mama. So, see you soon. Hi guys, so tapos na akong kumain. So, ito lang masasabi ko guys. Salamat talaga sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat. So, ayan guys, tapos na tayo sa ating celebration. Manda ako guys kasi nakaabot na tayo ng 500 subscriber at kapag aabot na ako ng 1k subscriber ay magpa-catering catering. Naglisod mag-afford sa cake. So, dito na magtatapos ang ating kabaliwan at dito na rin magtatapos ang ating celebration. So don't forget to like, share, comment, and subscribe and hit the notification bell for more updates. Bye-bye! See you in my next video! Busog ba ka mo? Kung busog ka mo, say burp! Bye!